Muhammad Ilindi, Migalab, shoutout lalab. Assalamualaikum love. Ayan. Ayan ko, walaikum salam. Muhammad Al-Hindi. How are you, my friend? Muhammad. Mr. Jadin Lalab, Migalab, shoutout. Good morning, Mr. Jadin, Migalab, shoutout. Thank you so much, lalabs. Mr. Jadin. Muhammad Ilindi, thank you so much, lalab. Muhammad. Yala mga lalab, let's drink milk, coffee. Nergy Channel 1, Migalab, shout out, Nergy. Lalab Nergy, Migalab, shout out. Good morning, Mr. Jadin. How are you? Bago. Hello, Lala Boss. Ganda mo na. Thank you so much, Lalab. Maganda lang ang pagkagising. Maganda ang gising ni Host. Mga lalas, may premiere ako mga lalas. Pwede naman patamsak sa aking premiere. Mga lalas, may premiere ako. Rodi Rahita Lalab, Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak naman ako mga lalab sa aking premiere mga lalas. Ayan, para bukas yan. Patamsak naman lalab sa aking premiere. Maluoy na maluoy mga lalab. Tamsak lang kayo, sapat na. Nergy Channel, Migalab, shout out. (6:31 PM), Rodi Erahita, Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak naman ako sa premiere ko mga lalas. Patamsak. Thank you so much. Inom tayo ng kape. Cheers, host. Ayan, thank you, Lala. Nagkakape ka rin. Yala, cheers. Kapi-kapi na dyan, mga lalas. Huwag puro whitey. Mag-breakfast na kayo dyan. Mag-breakfast muna, mga lalas.
Sir Bruchito, mega love shout out. Good morning po, Sir Bruchito Channel. Mega love shout out po. Kapon hindi ako nag-live. Wala pong internet. Walang internet. Kagabi wala rin. Kani-kanina lang dumating. Naka-red siya buong maghapon. Dalawa tayo lang dalaw. Ano? Tayo lang alaw. Tayo lang dalawa. Ayan mo na, Sir Bruchito. Ganun talaga. Minsan talagang ganyan, Sir Bruchito. Open ko lang kasi Sir Bruchito. Kala ko Oo, Sir Bruchito. May hinihintay lang ako. Kasi, may hinihintay ako na magbayad. Magpapabanana ko, hintay lang, Sir Bruchito. May kasi, nag-utang. Sinisingil ko na. Waiting pa ako na bayaran. Magpapabanana ako sa'yo. Magpajikas ako sa'yo ng 500. Wait lang, Sir Bruchito. Hinintay ko kasing may magbayad. Patay tayo dyan. Wait lang daw, wala pang sweldo. Siningil ko na yon ng isang araw. Susunod na mga araw, singilin ko uli. Pasaway. Yung kortina ko. Mahangin. Madam Girlie, may shout out. Ay! Bot man di ay. Cortina. Madam Girlie, may galab shout out. Ayan. Good morning, Madam Girlie Tomsak Ganda. Madam Girlie, may galab shout out. L3, may galab shout out dalab. Good morning. Good morning everyone. Magkape-kape muna kayo dyan. Huwag kayo puro whitey. Siyempre dito di pa breakfast. Ako nga nagkakape. Bruchito Channel, ayan, nagbaba po ng kanyang bahay, mga lalabs. L3, may galab shout out. Akala ko di darating yung internet ngayon. Kasi kagabi wala rin internet, Diyos ko. Yung premiere ko sana, Sir Bruchito, ngayon ko yan gagawin, 8:00. Kaso lang, kaninang madaling araw, nakita ko pa rin
rin na walang internet. Naka-red pa rin yung router ko. So ngayon, nilipat ko yung in-adjust ko yung date. Tapos yung oras. Dapat ngayon ko sana gagawin yan eh. Natakot ako eh. Kaya ginawa. Mohamed, Miguel Love, shout out. Hindi na ako nakakatulog kabantay ng internet. Mohamed Lalab, thank you so much. Tamsak, grabe ganda mo dito. Nag-Jollibee. Nag-Jollibee, gumalagala, Sir Bruchito. Inayos ko yung ko niyan, yung, alam mo na yon, Sir Bruchito, yung sinabi yung message ko. Naggala-gala. Balatbat and Janet, Colbert Genetics Team. Tamsak, good morning, Migalab, shout out. Tintian naman. Nerds, channel Dan. Migalab, shout out from Butchito channel. Dan Tamsak sa premium mo from Balatbat and Janet. Madam, salamat po. $19 days pa. Ang tagal pa ng iyong third year anniversary in YT Grand live stream. Ano ko nga to? Talagin ko nga to, Madam Colbert Farm. Chacha, Migalab, shout out, Chacha. Lalab, Chacha, Migalab, shout out. Yan si Chacha, nagbaba po ng bahay. Mga lalab-lablabin po natin, Chacha. Chacha on the floor. Ano si Chacha? Wow, sarap. Spaghetti. Ano to? Batil patung. Ano yung batil patung? Hello, how are you? Cooking with Sapia, Lalab, Migalab, shout out. Cooking with Sapia, Lalabs. Miga Lab, shout out. Kumusta ka na, Lalab? How are you? My friend Cooking with Sapia. Yan, 5 million Miga Lab, shout out. Miga Lab, shout out everyone. Thank you so much. Mga Lalab, patamsak naman ako sa premiere ni host. Mga Lalab, nakapin po. Ayan. Tamsak lang po mga Lalab, sapat na. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Thank you, host sis from Cooking with Sapia. Tararan, tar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 an. DJ. Kabantay Mix TV, I'm new ma'am. Tamsak dikit morning. Ayan. Min channel mo tulala, tingnan natin yung iyong bahay. Kabantay. Kabantay, Migalab, shout out. Meron ka ng jacket, Lalabs, Kabantay. Kabantay, la. Go to channel tayo, Kabantay. 903. Road to 1K ka pala, Lalabs. 903. Kabantay Mix TV. Yan, Kabantay. Nasa bahay mga Kabantay, ha? Fishing. Ano to, fishing?
2 fish in 1. Ayan. Ayan, 2 isda yung nahuli mo sa isang pangkuha. Ang galing naman nun. Nag-agawan sa pagkain. Ayan, kabantay lalabs. Lo Gigi Motitas CH connected from Brochito channel. Ayan, kabantay lalab. Dinikit ko na yung main ko ha. Road to 1K ka pala. Advance congratulations. Road to ano ka? 1K. Connie of Macau, mega love, shout out. Connie of Macau, lalab, mega love, shout out, lalab. Ayan. Yo, no, yun. Connie of Macau, lalab kanyang bahay. Connie of Macau. Dami ko na napag-graduate sa banana. Ayan. Sana all sa Brochito. Sa Brochito, wait mo lang ako. Baka mga sa Brochito, ang sabi niya, anong petsa na ba ngayon? Petsa na ngayon. 13 daw siya magbayad. Wait ko lang sa Brochito ha. I-maze na lang kita doon sa page. The Great Dave, mega live shout out. Pasensya loading. Sino lalabs loading ako? The Great Dave channel, mega out The Great Dave. Host, mega live shout out sa lahat. Bilisan mo, nag ko ng pera. Sir Buchito. Sir Buchito. Connie of Macau, mega live shout out from Brochito channel. Ayan, 3 million mega live shout out. Connie of Macau, mega live shout out from Brochito channel. Kabantay mix. Ayan, kabantay, nasa bahay mo ako ulit, kabantay. Mangingisda pala to si kabantay. Daily fishing, Rambo aftershock ng unang laot. Ang tindi pa rin. Ayan. Kabantay lalab. Ayan, nasa bahay mo kabantay. At po, pag nakuha po ang challenge, parapol po ako ng 4,000 Wi-Fi cam. Wow. 4,000 SJ Wi-Fi cam. Wow. Gax lalab, mega love, shout out, Gax. Gax lalab, mega love, shout out, Gax. Ayan, kabayan mix ha. Ayan, kabayan mix. Lalab, short video lang to, lalabs. Hindi na ako magbakas, kabayan mix TV. Gax lalab. Nakapin po mga lalab. Yung nakapin po, isang tamsak lang mga lalab, sapat na po. Tamsak lang maluoy na mga lalab, maluoy. The Great Dave channel. Connected, pabalik na lang si Connie of Macau. The Great Dave channel. Kindly return Connie of Macau. Connie of Macau, Dan Tuso Mix TV. Maluoy na mga lalab naman ako sa nagkape. Gax, ayan si Gax. Ayan, kabantay, mix ko pa yung bahay mo. Lalas pa, naman ang isda. Mangisda ka pala, Gax. Ang dami mong nahuli. Fresh yan, fresh na fresh from the sea. Ayan. Elephant.
Ganyan natin ang ano. Kakagutom. L3, new video from L3 mga lalabs. Lablabin natin si L3. Ayan, 3 million mega love shout out. Panay pa rin yung hangin-hangin man di, oy. Tusok ko na nakapin, ma'am, from Kabantay Mix. Kabantay lalab, maraming salamat. God bless. Ayan. Connie of Macau, Dan. From the Great Channel, Mears on the house. Hello everyone, mega love shoutouts. The Great Dave Channel, pabyuharang naman po, 30K challenge. From the Great Dave. Okay, the Great Dave Lala, on the way, on the way. Kabantay lalabs, ayan sa bahay mga kauli, Kabantay. 5 million in the house, mega love shoutouts. Tan, tan, tan. Mears in the house, nagbaba po ng kanyang pamamay, mga lalabs. Ayan, 7 million mega love shoutouts. 7 million in the house. Thank you so much. 15 thumbs up. Thank you so much everyone mga lalabs. Thank you so much. Ayan. God bless everyone. Lahat ng nandito, pagpalain kayo ng Panginoon mga lalab. Madam Ara and Elos Black, Madam Megalab siya. A great day, thumbs up only. Dating day, Kabantay Mix. Kabantay Dodong. Ay, ambot man oy, nagloading man oy. La. Nagloading man siya. Nagloading. Madam Ara, Megalab shout out. Good morning, Manay. Tusok, Manay. Salamat po. Madam Ara, Megalab shout out. Ayan. Mga lalab, thank you so much. Ano kayo dyan? Magkape. Sa palengke. Inom tayo, oh. Oh, kape. Oh, sarap. Okay, puro whitey, mag-breakfast na. Ayan, sarap na. 4 million mega love shout out. Kabantay. Ayan, Kabantay. Salamat, lalab. Kabantay sa bahay. Makuli, lalab. Oy. Ito, daily fishing. Paano ba gumawa sa bahura? Pahingin na paano naman, Kabantay. Saan ba tong mga isda na to? Fresh na fresh. Sarap nitong sabawan. Diyos ko. Ayan, Kabantay, lalab, Kabantay. Taga saan ka ba, lalabs? Kaurinos, pagpalain. Ayan, Kabantay, hindi na ako magbakas. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Ayan, Kabantay, wala nang bakas lalab, wala nang bakas-bakas. Ayan, pinanood ko yan, ha. Please support my new video from Kabantay TV, Mix TV. Ayan. Ayan, 3 million, mega love, shout out, 3 million in the house, mga lalabs. Quezon Province, ma'am, Taga Bicol lang ako, lalabs, kaso lang medyo malayo yan. Ang sarap naman dyan, ang daming fresh na isda. Ayan, 2 million, mega love, shout out, 2 million in the house. Mega love, shout out. Miss Everyday, Tamsakdan. Miss Everyday, mega love, shout out po, madam. Miss Everyday. Ayan. Everyday, salamat sa patamsak mo, lalabs. Kumain ako ng biskwit.
Hindi enough. Oh my God. Ayan. Thanks again. Oh. Bicol ka pala, lalab. O, lalab, taga Bicol ako, Kamsur. Taga Bula, mga lalas, Bulak. Bicolandia. Uragon. 4 million, thank you so much. Miss Everyday, thank you po, thank you, thank you. Ayan, 17 thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. $5 million, mega love shout out. Ikaw ba, Miss Everyday, taga saan ka lalab? Taga Bicol ka rin ba? Miss Everyday? Miss Everyday is ASMR. Ayan, Miss Everyday, short video ka lang na, napakaikli. Ang ikli, lalab. Parang alam nyo, mga lalas, mas nagbabiral ang short video kaysa long video. Ayan. Kylie Krepner Vlog, lalab, mega love, shout out. How are you, my friend Kylie? Long time not see your name here. How are you, Kylie lalabs? How is your channel now? You know, ano sabihin ko, I forget. You know, you already monetize now, ano, Kylie? How is your channel? Kylie, my friend. Cooking with Sapia po, nagbaba ng by cooking. $4 million, mega love, shout out. Cooking with Sapia, lalab, thank you so much. Miss araw-araw dan kita, may bakas din na. Miss Everyday dan na si Kabantay Mix TV, lalabs. Pasuklan na lang po, nagbakas siya sa'yo, ilalabs. Si Kabantay Mix. Miss Everyday dan na si Kabantay. Kylie Kripner Vlog, okay, guys. Kylie. Okay, from Kylie. Kylie lalab, give me thumbs up lalab on my premiere. Ano, Kylie Kripner Vlog lalab? Kylie thumbs up my premiere lalabs on the pin. That's one is tomorrow, for tomorrow. 5 million mega love shout out. Thank you so much. Thank you so much, everyone. Thank you, thank you. Ayan, 3 million. Thank you so much, mga lalabs. 3 million. Thank you, thank you, thank you. Taran-tarariran. Dida-dida. Nag-loading-loading naman si host.
Cooking with Sapia, yes, lalabs, cooking. Cooking with Sapia, done to you, thumbs up. Sa Blueberry Show mo. Ayan, Cooking with Sapia, lalab, kindly return to Kabantay Mix TV. Nagsusukliyan, lalabs, nagsusukliyan. Magbakas ka lang, lalab, nagsusukliyan si ano. Cooking with Sapia. Donna Von Holar, thumbs up there. Donna Von, mega love, shout out. Donna Bon Holar, thank you so much. Islandsky Vlog, can you watch One Mind Now video next there? Lalabs, kindly give me thumbs up also. And don't forget, Lalab, to give me thumbs up on the pin, Lalabs, my premiere. Donna Bon, kindly give me thumbs up, Lalabs. On the pin, my premiere tomorrow. Thank you so much. Donna Bon. Tadadan, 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 tadadan. Donna Bon Holar, Lalabs. Yes, I will watch your video, Lalabs. And give me thumbs up also, even my premiere, Lalabs, on the pin. That's my, Lalab. That's my. Let's click this link now. No problem. I will click it. Yes, Donovan, you have also premiere. My premiere also, Donovan, on the pin, Lalabs. Donovan on the pin. I already give you thumbs up, Lalab, to your premiere, Donovan. I left my name there. Ayan, 1 million. Thank you, thank you, thank you.
J Black Remix, Music Yahoo. J Black Remix, Mega Love shout out. J Black Lalab, Mega Love shout out. J Black. New upload from J Block. Short lang. Alam niyo mga lads, parang mas maganda pang mag-upload ng short kaysa yung mahabang video. Kasi mostly nagba-viral yung mga short video. Kasi pag mahaba na tinatamad sila manood. Lalo na pag boring. J Black TV, ayun laki ng bahay ni J Black. 36. J Black. Ayan, J Black. Madam Alma, Miguel Love, shout out, Madam. Tamsak Danhos. Miguel Love, shout out sa lahat. Madam Alma, kumusta ka na po, Madam? Miguel Love, shout out. Cooking with Sapia na pa ba? Mahangin mga lalabs, yung kortina ko nabuksan, oo. Mahangin. Nasa gilid tayo ng bintana. Okay lang, Madam. Oh my God. Aray. Lumipad. Makulit tong hangin. Pabyo from Madam Alma. Ipo po natin yan, Madam. May harang. Pabyo mga, wait lang mga, magano lang ako lang pa ng tubig. Wait lang po.
Madam Alma, kumain lang ako kasi nagugutom talaga ako. Kumain ako ng kanin. Hindi ako mapakali. Kumain talaga ako kasi kinain ko lang ay kanilang biskwit lang. Saka gatas. Hindi kaya. Oh, madam. Malaki na. 5 months na to, 5 months. Ama siya, hindi siya mapakali. Sumubo ako ng kanin. Ayan, Formelan Migalab, shout out. Hans Aaron Lalab, Migalab, shout out. Hans Aaron. Wala dito, madam. Nandun sa malayong lugar. Wala siya dito. Nasa malayo. Oo, mabilis ang kain. Santana Maitra. Hans, reply me please. Hans Lalabs, pa-reply daw si Santano Maitra. Santano Migalab, shout out. Di ako mapakali hanggat di ako kumakain. Hindi rin siya mapakali. Dalawa kami. Mga lalapa, watch po yung nakapin. Ayan, pirate ship, in the harbor, waterfront, Halifax, quick update. Gutom din, no po, Madam Alma. Kasi ako kahapon, nagpa-check up. Tapos sabi doon, kailangan daw magbawas ng kanin. Kasi yung kilo ko hindi tama. Dapat daw hindi ako lumagpas ng 70 kilo. Bawasan daw, ang daming binawal ng doktor. Kasi panay ako kain. Lalo na daw medyo may edad na ako. Dapat madaming walking. Mag-walking ako mamaya, Madam Alma, pagkatapos dito. Kasi hindi na ako, Madam Alma, medyo may edad na 32. Daming binawal. Yan, Madam Alma, pinapanood ko yung video mo. O, para hindi mahirapan. O, Madam. Lagi akong nagpipray. Sana hindi ako mahirapan. Lagi akong nagpipray gabi-gabi. Pero sa pa ako, Madam Alma, hindi ko pa alam kung hindi ko pa alam kung anong gender. Sa pa, November 7. November 7 ko pa malalaman, Madam Alma.
Excited na ako. Excited na. Masama din yung kain ng sweet. Opo, madam. Sinabihan din ako, wag akong kumain ng mga matamis na yan. Tapos mahilig kasi akong kumain na yon. Mahilig din akong kumain ng barbecue. Sabi do, yung yung anak. Ako nga hindi ako magkahepa, pero yung sa anak ko mapupunta. Kasi sa kapitbahay namin may nagbabarbecue ba. Lagi akong nabili. Excited na ako, madam. Not healthy gulay dapat. O nga, madam. May napayaman ako sa gulay pero kailangan. Not healthy gulay dapat. Ayan. Shirley Ann Pederio, Migalag, shout out, lalab Shirley Ann. Yan, Shirley Ann, nagbaba ng bahay. Malalaman ko pa, madam, sa magpaano ako. Magpa-laboratory. Sa November 7 pa yung schedule ko. Ayan. Nakaka-excite. Brochito Channel, Migalab, shout out, Sir Brochito. Ayan, Sir Brochito, nagbaba po ng bahay. Dan Premier Mohos. Ayan, salamat po, madam, salamat. Harang pa ako. Maraming salamat, madam, sa paharang. New upload from J Block. Lalab J Block, Migalab, shout out. Hi, thank you, God, thank you. Ayan, GNN Gross Perito, Migalab, shout out. GNN, out, how are you? Ayan pala yung asawa ni Sir Buchito. Kalakip ay awitin worship song. Ayan pala yung asawa ni Sir Buchito. GNN lalab, bigyan kita ng jacket lalab, GNN. Ayan, GNN, may jacket ka na lalab, Migalab, shout out. Yan pala yung asawa ni Sir Buchito. Shirley Andan from Alma Albiar. Shirley Ann lalab, dan si Madam Alma sa'yo lalab, pasuklan na lang.
Mga lalabs, pa-view po na kapin mga lalabs, Alma Albiar. Tita Vicky, may bakas from Alma Albiar. Ayan, Tita Vicky, may bakas po si Madam Alma sa'yo. Janix TV dan Tamsak Host. Janix TV, mega love shout out. Samurai X, mega love shout out. Samurai X. Janix TV, thank you. Janix TV, nagbaba ng bahay. Paranas naman ng tamsak at dikit from Janix TV. Tamsak Host, good morning. Samurai X Lalab, good morning. Mega love shout out. Tingnan natin yung bahay ni Janix. Ayan, Janix TV Lalabs. Sabay mo ako, Janix. So, ang ganda. Janix. Ba't na, ang short pala ng video mo, biglang nawala. Ayan, Janix. Short lang pala yung video mo. Short lang. Wala pang 1 minuto. Madali siyang matapos, Lalabs. Ay, nikit ko yung aking hindi pa tapos. Ayan. Tamsak dikit na po sa nakapin from Samurai X. Ayan, Madam Alma, dan na po si Samurai X sa'yo, Madam. Ayan, noted po from Madam Alma Albiar. Dan sa nakapin full pack. Ayan, Madam, dan na po si Janix po, Madam Alma. Samurai X, link mo from Alma Albiar. Samurai X, saan daw yung link mo, Lalab? Ginar TV Vlog, mega love shout out. Ayan, nagbaba na po, Madam, si Samurai X. Si Alps, Anto, Langgeta TV. Solidong Bitag, sinubukan. Ala, ano to? Bayawak. Bayawak. Ayan, Lalabs, ano? Samurai Alps.
Ayan, Alps, nasa bahay mo ako, Alps. Jenar TV Vlog, mega love shout out. Hello po, gandang idolos. Jenar TV Vlog, mega love shout out. Ayan, Samurai X. Di ba ano't kinakain yan, samurai? Yung ganyan, bayawak yan. Bayawak tawag dyan, di ba? Parang, parang maliit na, dragon. Tumayan, Miguel, shout out. Samurai X dan na sa bayawak pulpak. From Janix TV. Kinakain yan Janix, di ba? Sa tabi lang yan, sa ano lang yan ata eh. Sa may mga paskagubatan. Sa malapit sa ilog. Janix TV OTW sa'yo, plus 5 sa'yo. From Samurai X. Wow, plus 5. Janix, plus 5 sa'yo. Ayan, Samurai, dikit na to sa ilalab ha. Samurai X Dan Sukli from Alma Albiar. Samurai X, daming daming salamat. May dumikit sa mata ko. Ayan, 3 million mega love shout out. Wait lang po. Inom tayo ng tubig mga lalabs. Samira Chutay Backyard Garden, lalab mega love shout out. Samira Chutay Backyard Garden. Ginar TV Pulpak support from Alma Albiar. Ginar lalabs, dan na sa'yo si Madam Alma. Pabalikan na lang lalabs. Malaki na rin pala yung bahay ni Madam Oy, road to 5K na siya. $2 million mega love shout out.
Samira Chuday Backyard Garden, done to you, nice garden. From Janix TV. Samira Lalab, kindly return to Janix TV, Lalabs. Samira, watch only old friend from Alma Albiar. Gigi Menyado Lalab, Migalab, shout out, Gigi. Gigi Menyado Lalab, Migalab, shout out, salamat. And Madam Alma may haro. Ayan, 5 million, Migalab, shout out. Huwag mo na ako pinost. Tulugan time work naman bukas. Sige po, madam. Salamat po, madam. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Madam Alma Albiar. Sige po, sleep ka na po. Ayan, 5 million. Migalab, shout out. Nandito pa ba si Nergy, si Jaden, si Samurai? Nandito pa ba si Samurai? 6 million. Migalab, shout out. Sige po, madam. Maraming salamat. God bless. Ginar, nandito ka pa ba, Ginar? Ginar TV Vlog, nandito ka pa ba, Ginar? Ginar, nandito ka pa ba, Ginar? Wala na? Ayan, Ginar TV Vlogs. Nasa bahay mo ako, Ginar. Nandito ka pa ba? Ginar TV Vlog. Ginar Lalab Alps, Ayuda 10. Ayan. Janix TV Dan, plus 5 sa'yo, idol. Lalab, maraming salamat. Si Alps pala to, si Alps. Si Janix to eh. Janix TV Dan Sukle. Lalab, maraming salamat. God bless. Yan, jakitan ko yan, Lalab Alps. Ginakitan ko na, Lalab, yung ano mo. Alagad mo, ayan. Sige, Lalab, Lalab, salamat. Janix TV plus 5 sa'yo from Alps, Ayuda. Salamat, Puhos. Ayan. Nag-aayuda siya, Lalabs. Janix TV plus 5 daw, Lalabs. Si Alps, si Samurai ata to, si Alps. Tingnan natin. Oo nga, si Alps to. Sunod kita, Janix, ha? Janix. Baba ka ng bikes. Wala na ata si Ginar. Janix TV, nasa na yung link mo, Lalabs? Plus 5 ka daw, Lalabs, sabi ni Alps.
Bigyan ko lang ng dalawa si Jenmar. Kahit wala na siya. Jennar, ano ba pangalan niya? Als Ayuda 10, salamat lalab. God bless. Palablog po nakapin mga lads. Bibi pa yung bahay. Jennar TV vlog done from Gigi Manyado. Jennar Lala, pasuklan na lang si Gigi Manyado dan sa'yo Lala. Saan na sila host? Huwag ka malungkot. Ayan, Serbito. Hindi ako nalulungkot kasi nandyan ka. Ganun talaga. Minsan kailangan mong mag-isa. Pabalikin mo sila from Bruchito Channel. Hayaan mo sila sa Bruchito kung ayaw nila. Nag-emote na si Os. Ano lang yung lalabs? Charot-charot lang yan, charot-charot. Cricket Tamiran Vlog, mega live shout out. Cricket, how are you? Cricket, welcome to my live. I already connected my main channel to you before. Which live this one? OFW ako, I think. Jana. You have now moderator Cricket Tamiran, BGM, mega live shout out. New friend to you, yes, Lalab. I know I already connected my main channel to you. I will check. Cricket. I remember your channel. I think I connected your channel before it was the live of OFW Jana OFW ako lifestyle like that. Genex friend dan check. Genex dan na si Cricket Lala pasuklian. Your spokening dollar. Ambot Sir Butchito oy. Minsan, Sir Butchito, kailangan nating mag-spokening dollar. Spokening dollar daw. Cricket Tameran BGM, connected from Butchito channel. Ayan, 6 million mega love shout out. Mga lalab, maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Maraming salamat. God bless everyone. Ayan. God bless everyone. Tararam, taran. 5 million mega love shout out. 5 million in the house. Silipin natin mga lalabs yung mga marites sa labas. Bruchito boss from Janix TV. Ayan, lalabs all. Ang sweet naman ni Sir Bruchito with her wife.
Cricket Tamiran dan lalab, pasuklaan na lang lalabs. Cricket lalab, kindly return to Janix TV. Nag-ikot-ikot. Cricket Tamiran BJ mo TW plus 5 from Alps Ayuda. Janix TV, kit kita main. Gumagana naman na main. Minsan hindi gumagana ang main server dito, di ba? Pag marami na sigurong nadikitan. Takpan na ako ng kurtina, my God. Yung magulo. Oh, wag na nga magkurtina. 10 alagad ko, di na nadikit di na nagdikit, sayang. Sir Brochito, pwede pa yan. Ano mo lang, clear story. Baka sobrang madaming nadikitan na yan. Hindi mo kiniklear. Naggigigil sa'yo kurtina mo. Maingay daw ako, maingay. Sinampal na ako ng kurtina. Ayan, dinikit ko na sa bintana. Pambihirang kurtinang to. Tinakpan na yung mukha ko. Nagdidikit nga. Okay. Congratulations, Sir Buchito. Dadadadan. Nanggigil na yung kurtina. Cricket Tumiran, are you still there? From Alps Ayuda. Pag wala na, di na ako mag-ayuda from Alps. Ano, Sir Buchito, mahangin ka sa Sir Buchito. Kaya lumilipad-lipad yung kurtina. Support mo na ako sa friend ko. Sige lang po, Alps Lalabs. Sige lang, Lalabs. God bless. Dan kay Jomar Onyate. Full pack from Janix TV. Sige, Lalab, maraming salamat. Silip-silip lang ako, Lalab. Sige lang, Lalab. Sige lang, go ahead. Sige lang. Dan. Jut Lalab, Migalab, shout out, Jut. Jut Lalab, Migalab, shout out. Jut Lalab, Migalab, shout out. Mga lalab, patamsak naman ako sa aking premiere. Dan kayo from Janix. Sige, Lalab, salamat, Lalabs. Bigyan kita ng 5, wait lang. Mga lalab, patamsak naman sa premiere ko, mga lalab. So, ayan, binaba na Ailenski Vlog. Premiere ko mga lalab para bukas. Ang aking premiere. Ayan, Janix. Sabay mo ako, Janix.
And lalab, Janix, lalab, nasa bahay mo sa diving. Short video lang to, lalab, hindi na ako magbakas. Dan tamsak host. Lalab, maraming salamat, Janix. Gawin natin tong 50, 347 na. Ayan, Janix, lalab, pinapanood ko pa yung diving mo. Ang galing mo palang lumangoy sa ilalim ng karagatan. Isa kang Serena. Salamat din, host. Isa kang Serena. You are a mermaid. Chukoy yan, host. Chukoy ba? Nakakatakot kaya sumisid sa ilalim ng dagat. Ay, Diyos ko, lalo pag di ka marunong lumangoy. Ay, Ako marunong lang sa higaan. Hindi ako marunong lumangoy. Mas nakakatakot sumisid sa di mo kakilala, ha. Ibang sisid yan, lalabs, Janix. Ginar TV Vlog, lalabs. Walang tubig dyan, Janix. Yung sisid na yun, walang tubig. Hindi dyan malulunod. Ginar TV Vlog, lalabs. Ayan, Ginar TV Vlog, nagbaba ng bahay. Tawa tuloy si Janix, oy. Ayan, 3 million mega love shout out. 3 million in the house. Ngayon, ma. May harang pa, Janix. Wait lang, Janix, ha. Nabuksan ko kasi yung naharang ako. Sayang yung harang. Ginar TV Vlog, dating dikit pero bakas tamsak. Ayan. From Janix TV. Ayan si Janix na kaming channel yan lang mga lalabs. Ma. Bakal aircon mainda. Tapusan. Ginar TV Vlog, dating dikit pero bakas tamsak from Janix TV. Host, alas mo na kung may emergency call sa area. Sige lang, Janix, lalabs. Sige na, lalabs. Sige na, sige na. Ayusin mo, unahin mo muna yan. Sige na. Sige na, lalab. Janix TV, God bless. Hindi na maiipon yan. Bili ng aircon. Sige lang, lalab. Janix, lalab. Sige lang, lalabs. Ibababa ko na lang yung bahay mo. Silent viewer muna. Ayan, from Janix TV.
na ako, Sir Buchito. Ikaw ba, Sir Buchito, anong ulam mo? Kumain na kanin. Kanina, bigla akong nawala. Kumain ako. Ako nito kanina, iniwanan ko. Kasi ako yung nagutom. Sabi ko lang, inom lang ako ng tubig. Pero ito lang, kumain ako ng on na isda. Wow, sarap. Sarap yan, Sir Buchito. On. Gusto ko yan. Kumakain ka ba, Sir Buchito, ngayon? Dahan-dahan lang sa subo, baka matinik ka ng isda. Ano yan, Sir Buchito, tanghalian? Parang aga naman ang tanghalian mo, ah. 9:00 pa lang. O, breakfast yan. Ang lina na suka. Manamis-namis, may sili sa ilalim, okra. Wow, sarap. Tanghalian para tipid, na-imagine ko yung kinakain mo, Sir Buchito. Masarap yung okra, yung gulay. Tanghalian para tipid. Maaga ka naman yan magugutom. Kaus ano kinain mo? Isda rin, Sir Buchito. Ano nga yun, yung inihaw pa yun kagabi. Inihaw na isda yun, Sir Buchito. Kinain ko. Yung natira ko yun kagabi, kinain ko uli. Masarap pa naman siya eh. Nilagyan ko ng tuyo sa kakalamansi. Kasi nakakagutom. Cloud9, Migalab shout out. Cloud9, Migalab shout out host. Cloud9, may jacket ka na lalabs. Ayan. Taran, tararan. Tantinta, dinad. Tusok po, lalab. Salamat sa patusok mo, Cloud9. Ayan, TY po from Cloud9. Shout out sa lahat. Cloud9, Migalab shout out. Mga lalab, patamsak naman sa aking premiere, mga lalabs. Dina. Daan lang muna, host. 10K char. Sana all 10K. Bedtime naman dito, host. Daan lang muna, TY. Saan ka ba lalabs? Ang bansa ka ba? Sige na, Cloud9. Good night. Ayan, si Sir Buchito, lablabin natin. England. Taga-England pala si Cloud9. Sige na, lab, gabi pala dyan sa sa England ngayon. Sige na, Cloud9, good night. Sleep well, lalabs. Thank you. Paskong Pasko na kay Cloud9, no? Ang ganda pala ang laki ng bahay niya. 10K, 10.6K. Ayan, Cloud9. Ang laki pala ng bahay mo. Share na muna. Ayan. Cloud9, ang laki pala ng bahay mo, lalabs. Oy, sana all. Mapapasana all ka na lang. Malapit ka ng abutin ni Sir Buchito. Wow, ang ganda pala ni Cloud9. Si Madam Cloud9. Oh, Sir Buchito, wait lang.
O, Sir Buchito. Basta mga Sir Buchito, before yan mga mag 15 ha. Pag Ganda ng bahay ni Madam Cloud9. Ganda. Halabira, wash. Tadadan, tadadan. Tan, tadidadidadan. Tan, tadidadidading, tan. Tadadan, tadididadidading. Basta Sir, may isa lang kita Sir Buchito. Ha? May isa kita sa page. Saka ko nahingin yung GCash mo. Yung GCash number. No probs. Ayan. Good night, host. Ayan, Madam Cloud9. Good night, Madam. Ingat ka palagi. God bless. Yan, nag-loading na tayo. Alas 9 na kasi. Alas 9 na kasi mga lalab. Alam na des. May premier pala si Madam Cloud9. Kimkat PH, mega love shout out. Kimkat. Kimkat Lala, mega love shout out. Kimkat.
Ay, body wash wash. At 12 p.m. in Houston, Texas. Rory Wright, big love shout out. Thank you so much. Kim Kat. Ayan, Kim Kat. Wait lang. Eight 16 p.m. Houston, Texas from Rodi. Ayan, Rodi, salamat lala, Brody.
Ayan, 2 million Mega Love. Shout out 2 million in the house. Thank you so much everyone. And mga lalabs, mag-out na siguro mga lalabs. Ayan, thank you so much everyone. God bless us all mga lalabs. Mag-out na po ako.